kasal kayo. Bago kayo magsama, ikakasal kayo. Ano po, nag-live-in po muna kami. May question si Ate Tanya mo. Sure. Sasagutin mo lang to. Sure. Go. Are you ready, Queen? Ready! Isang A naman dyan. Go, VTR! A. Kung masasagot mo sa pagsuspoken poetry o kaya kanta, go lang. Sure. Okay. Lights on o lights off? Lights. Uy. Lights on. Bakit lights on? Para makita mo yung halaga po niya na hindi niya nakikita sa iba, na sa'yo mo lang siya mapupunta at wala nang iba pa. And I thank you. Break it down. Diba? Ang galing. Para makita yung halaga mo sa... Ano yun? Hindi nakikinig. Para makita Kasi yung halaga. halaga. Diba? Lights on. Gusto mo bukas ang ilaw? Opo. Okay. Live-in o kasal? Kasal. Kasal. Bakit? Para kasalo, kasalin mo siya sa buong buhay mo na hindi mo siya iiwan, hindi mo siya pababayaan kahit anumang mangyari, kahit anumang pagsubok man ang dumating sa'yo. Kasalin mo siya sa buong buhay mo kahit anumang hirap na dumarating sa'yo. And I thank you. Ibig sabihin kayo ni Elmer aka Troy Toyor, nakikita mo na hindi kayo magli-live-in. Kasal kayo. Bago kayo magsama, ikakasal kayo. Ano po, nag-live-in po muna kami. Uy! Ang galing. Galing good. Mamamatay ako sa'yo. Nag-spoken poetry. Ganun pa ang ate mo. Ito pa naman kasal. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.